see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Dalawa naka-bis na rin. Kuya, si Kuya is not feeling well. Mas Nurofen yung kinuha. Good morning guys, nakapag-check out na pala kami. Today is Sunday, August 29. And si Jam, minamadali ako. Hindi ako nakapaglagay ng foundation or cushion. Ano lang, nakapag-moisturizer and kilay and sunscreen. Kasi kanina yung ginagawa ko ay nag-edit ako. Tapos ayan, uploading na siya. So sabi ni Jan, ano yung oras mo ay ano na. Tapos na kanina ka pa. So kaya dali-dali ako. Kasi kikitain namin sila Kylie sa sa IKEA. Nandito rin sila sa Adelaide. May pipick up din sila sa IKEA. So kikitain natin sila. Pero ngayon dadan muna tayo sa Asian store. Kasi kukuha tayo ng gulay, talong, ganon. Kasi gustong gusto ko ang tortang talong. Tsaka yung sinasalad lang ba. Yung inaasal lang yung talong. So say good morning boys. Morning. And si Holly umiyak kasi naputok ko yung balon niya. You're right na Baba? Yeah. Umiyak talaga siya kasi yung balon na naputok ko. Kagabi si Veronica yung umiyak kasi yung balon niya rin ata naputok. Tapos nag-vlog na ako sa phone ko kasi nalobat tayo. Ngayon yung aking SD card naman, konti na lang din yung space niya. So tipirin natin to. Good morning Han. Good morning. Dito na tayo sa Asian store. Magmamas lang tayo. Tingnan mo yung mga balloons ni Holly. Yung isa lang naman yung pumutok, yung malaki. Okay. Punta tayo sa Asian store. Salamat kaya. Kuha na kaya ako ng bigos. Meron sila dito guys na aloe vera. Oh. Tapos ito yung succulent, diba? Ayan. Wala lang, pinakita ko lang sa inyo. Mura lang naman, $10. So, tingnan nyo yung lupa. Dry na, as in dry. Okay, pasok na tayo dito. Toilet here. Ay, akala. Ito yung talong na gusto ko. Yung maliliit lang. Pili lang tayo ng talong. Buti na lang, hindi ganun kalalaki. Last time, sobrang lalaki ng talong nila. Ito, kunin natin itong isang malaki. So, meron tayong 10. Ito lang yung pinakamalaki. Yung iba, okay lang naman yung mga sizes nila. So, 10 talong. Hindi naman kasi ito agad-agad nasisira. Tapos, okra ni Saki Boy. 2. Ay, pili tayo. Merong pili lang muna tayo. Ito, bago tong lagay ni ate, nakita ko kanina. Suka akong 2. Ito kasi pwede tong i-freezer. Alam niyo naman si Sak, favorite niya yun. And ito, hot chili. Kuha tayo. Banana. Capsicum. Kuha tayong isa. And kuha ulit ako ng kalamansi. Meron pa ako dun sa bahay. Kasi last time, kumuha rin ako ng kalamansi dito. Pero paubos na rin yun. Pero yung iba linagay ko sa freezer. So kuha ulit tayo kasi masarap pag fresh. Gusto ko yung maraming green para matagal yung buhay niya. Meron pa dito. Yung green sana. Ito. 2. 2 ang puno natin. Ayan. So, 2. 2 kalamansi. I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on my mind. So I apologize
apologize for taking all this time, but I got to tell you. No, can I pretend I don't love you like I do? No, can I pretend I don't love you like I do? No, so should I pretend that the Kumuha pala ako ng dalawang ganitong sitaw. Ayan, isa, dalawa. At saka, isang ampalaya. Isa lang kasi yung iba hindi na magaganda. Ang dami ng bugbog. So, isa lang na malaki. Gusto ko sana ng kangkong. Kaso yung kangkong nila, ang pangit na. Yan na lang. Hindi na siya ganun kaganda. Kaya ako. Kunin ko na lang kaya ito. Wala na ba? Sige, kunin na natin to. No? Wala na eh. $3.20. Kunin ko kaya to? Sige, kunin natin kasi magsisinigang tayo. Tayo ng plastic. Meron silang sariwa, fresh na, tama, sariwa. Na ano ba, yun, gabi. Meron sila. Kuha tayo. Kasi masarap to sa sinigang. Yung nilalagay ko pag meron ako is yung frozen. Pero eto, hindi siya frozen. Hindi to yung, eto pa yung gabi. Yung maliit lang na version. Eto ang gabi. Taro, tama. So, ang laki niya naman. Ito na lang na maliit. Maliit lang. Ayan. Tayong isa. Hanap tayo ng maliit lang. Ito. Ayan. And sayote pala. So, pili tayo ng dalawang sayote. Dalawa lang. Ito. Ayan. And kuha ulit ako dito yung maliliit na bawang. Pili lang tayo. Ay, may amag na siya. Ito, isa lang. Kasi meron pa ako yung binili ko nung last time. Meron pa akong tira. Pero bili ulit tayo ng isa pa. And syempre, yung sili na fresh. Isang red. Tsaka, pili lang tayo. Yung iba hindi maganda. Ito. Ito maganda. Ito. Tsaka yung green. Ayan. Dalawa nito. And mangga. Mangga. Alin ba dito yung gusto ko yung medyo matamis-tamis. Alin ba? Ito siguro. Ano ito? Tig-isa na lang. Isa nito. Tsaka isa nito. Ayan. Tig-isa. Meron pa sila nito. Ay, malambot na. Malambot. Ay. Ayan. Opiras. Kuha tayo nito. Ay, masarap to. Kuha ako. Wait lang, guys. Malalaki siya, oh. Ayan. Pili lang ako ng pears. So, kumuha ako ng 6. And kuha tayo ng mangga. So, meron tayong 6 yan. Tapos, eto nga, tig-isa nito. Kasi hindi ko alam kung alin dito yung matamis tsaka maasim. So, kumuha ako nitong dalawa. Yung dark green. Kasi feeling ko, eto ata yung matamis. And, isa nito, yung light green. And, baka ito yung maasim. Tapos, hindi pala, no? Ito yung mas maasim. So, okay na yan. Kuha tayo ng dalawa. Dalawa yung dark green saka isang light green na mangga. Okay, I think okay na ako. Kasi mga gulay lang naman talaga ang habol ko dito eh.
dito. Bayad na tayo. Mayroong nakahulog nito. Diba sabi ko, magbabayad na tayo. Hindi pa pala guys. Kasi, kuha tayo ng breadcrumbs. Ito ba? Yung panto breadcrumbs. Kasi malaki. Kasi yung sa Coles, maliliit. So, ito, malaki siya. So, itong kunin natin. Ano siya? 1 kilo. And, ano pa ba? Meron pa ako niya. Dito tayo sa may mga chicheria. Ay, meron silang ano, mang bean. Kuha tayo nito, yung red. Yung parang ano, hopya. Hopya. Kuha ko ng isa. Hopya. $6.50 yun. Si Sak, gusto niya yung salt and vinegar na crackling. Pero parang wala sila. Dito tayo sa kanilang mga chicheria. Pero kuha tayo ng Skyflex. Kasi wala na akong Skyflex. Dalawa. Wala sila nun eh. Clover, meron sila. Kuha tayong isa. Chili cheese. Try ko nga to. Ayan, meron silang chili cheese, oh. Try natin to. Okay, ano pa ba? Ito, parang masarap to. Kuha tayo nito. Cuttlefish. Kuha tayong dalawa. Tatlo na. Sige, try ko to. Parang ushi lang to sa atin, no? Try natin. So, okay. Okay na siguro tayo. Wala yung gusto ni Saki. Yun ang bilin niya eh. Oops. Wala eh, wala. Nakuhaan ko sila ng boy bawang. Or eto, dingdong. Dalawang dingdong tapos isang boy bawang. Meron pa ako nito sa bahay pero pakain ko sa kanila ngayon. Hindi pa tayo tapos guys. May nakita kasi akong spicy peanut. Kuha ko nitong isa. Tapos ito yung wasabi. So, ayan. Okay. Totoo na to. Tapos na talaga tayo. Ayan. Totoo na. Tapos na to guys. Mayroon ako nakitang sweet corn. Gusto to ni TJ eh. Kuha tayo ng dalawa. Final na. Final na. Okay, alis na tayo. Wala. Oops. Baka magkahulog-hulog. Thank you. Okay, tapos na tayo guys. Ano natin to dadalhin? Meron akong 3 bag. Wait lang. Okay. Ay, dapat pag mag-wipes muna. Mag-wipes muna tayo. Kasi dala ko yung aking nilagyan ng make-up. Kasi hindi tayo nakapag make-up. Grabe yung predo mo. Mommy, no, you could probably open our shed. Why? No. That's a shed. Yeah, but we are not there, Kuya. It's too far. But can you? Linisin ko lang tong kamay ko. Ha? 95% na yung dina-download ko. Yes, babe. Gustong itry ni Holly yung Hopya. And Kuya too. Yeah, wait lang. I'm just gonna wipe my hands. Okay na to. And alcohol. Why do you wash my hands? You're not crying. What? Why? What? That's me calling.
Ba't ko pinunasan yung aking phone? Hindi ko naman siya dinala. Hindi naman siya dinala sa ano. Ito dapat yung pupunasan ko. Nakatape siya. Wait lang. Ay, nakatape. May gunting ako dito. Nakatape yung ano. Meron ako dito maliit na gunting. Wow. Where? Oh. How far are we, Han? Oh, Victoria. Hulog na naman kayo, guys. Okay. Who wants to try? Eto ba, guys? Yung empanada. Yun nga. Not sure, yeah. Parang hindi pa nila to na-try. Eto ba? Ang lit ng hopya. Okay. Don't make a mess. Bite it first. Bite. Try it. Go, Holly. Try. You like it? Can Kuya sa TJ have a bite? Mango. Go. Let Kuya bite it. You want one? You want one? Or you wanna try Holly's? Oh, just get one. Alright. Okay. Gusto niya raw. Sarili niya. Okay. Wait, Kuya. Wait, Kuya. First time niya yan matry, ah. Okay. What do you think? Na? Ayaw niya. Wait. Kasi munggo siya, di ba? Yung red na munggo. Tanggalin lang natin yung ating chewy. Sarap kaya nito. Ay, hindi siya red. White. Bakit white? Bakit nakalagay? Shoot. Alam mo, hindi yung red bean yung nakuha ko. Kasi nakalagay red bean dun sa stante. Ang nakuha ko, guys. Kaya ayaw ni Kuya, piling ko. Ayaw ko rin to. Durian. Ay, ang... My dad had to rush. Okay lang. I don't know. Okay lang. Hindi ako kumakain ng ano. Hindi pa ako nakatikim ng durian, yung totoong prutas. Pero, no, this is not IKEA. Pero, nakatry ako yung lollies. May gusto akong isang lollies. Meron ako isang lollies na durian na gusto. Kasi hindi siya ganun ka-amoy. Ito may amoy na konti. Pero pag kinain mo, lasa siyang hopya na may hint na durian. One half, so you want to say? No, not. Where's my mask? Down. Get one there. Magpagas lang pala kami, guys. Kuha lang si Jan ng mask. Pero mas gusto ko yung red. Ay, sayang. Nakalagay kasi sa ano doon sa kung saan ko ito kinuha. Red ang nakalagay. So hindi ko na binasa yung ano. Yung dito ba? Ayan oh. Alam kong durian. Hindi ko ito kinuha. Pero yung lasang durian, hindi naman ganun katapang. Kasi di ba minsan, meron ako na-try. Napuno na yung aking memory card. So pinalitan ko. Ayan, puno na to. Ito, ewan ko kung ilan. 1 hour. Meron tayo dyan na 1 hour. So, okay yan. Makakaabot yan sa bahay. Ano yun? So, sana ba yung sinasabi ko? Yun nga, about sa durian. Meron na durian akong natikman noon. What are you doing? Sobrang tapang, di ko talaga siya kayang lunukin. I don't for $5. Pero yung iba, sarap na sarap sila sa durian. Hindi pa kasi ako nakatikim ng totoong durian. Yung, Mom, yung fruit. Yes? how much? Si Holly binigay niya na, oh. Mom, Meron siyang how much? nakain. Ang konti. Yes? How much is for the pies? Why? You wanna buy pies? Yeah. Do you have money? No. Oh, so,
So how you gonna buy? Friday. Eto kaya ko siyang kainin kasi hindi siya maamoy. Meron lang konti pero hindi naman. Tsaka yung lasa niya nga That hindi naman healthy? ganun kasama. Mom, is that healthy for you? What, this one? Yeah. No. Not sure. Yes, it is. It is? Why? But it's very strong. Mom, what's it? It's very strong. Healthy raw to kasi very strong. Siguro very strong yung amoy. Ha? What's it? Too sweet, ha? Ayan lang si Jan. Tinanggal niya na yung mask niya. Oh. See, look, we're only, it's 10:18. There, it's AM. Okay, in Japan. Yeah. Stinks in here. Oh, hala, nabahuan si Jan sa durian natin. Okay, stink. What else you got in there? Nothing. Vegetable. This one. Isara ko na to, guys. May amoy siyang konting durian kasi. Pero hindi ganun kasama. Korean stuff. I have a Korean stuff? Yeah. Okay. So, sige na, guys. But I'm still hungry. Are you hungry? Punta na tayo ng IKEA. Okay, mag-ano muna pala ako bago tayo punta ng IKEA. Habang wala. Wait, How far are we from IKEA, Han? Not far? Mag-ano muna tayo lagay ng konting makeup. It's on Tuesday. Gamitin natin ito yung light camera action. Super face. Wala na tong laman. Wala na to. Pero meron ako yung refill niya. Ayan. Oops. Mom, Yes. you didn't bring a jumper for me. You're alright, Papa. I'm cold. I have at the back. We can get it later. So, ito yung refill niya. Hindi ko pa na ilalagay dito kasi naubos na siya. Oh, wala na tong laman. Ayan. So, ilalagay ko yan. Siguro pag nasa ano na ako, bahay. So, ito yung refill niya. And si Holly, tinanggal niya yung ano dito, yung tawag doon. Basta yun na yun, guys. Madali na ako kasi si Sir, malapit na daw kami. Gustong gusto ko to kasi very light coverage lang siya. Pero natatakpan niya yung ano, yung aking ano ba? Yung very light. Yung brown spot ko dyan. Di ba? Ganyan lang. Madalian lang. Buti na lang nakapagkilay ako. Yung kilay talaga yung inano ko kanina. Yung linaanan ko ng oras ko nung minamadali ako ni Jan. Kaya kung makapagkilay man lang ako. Kasi yung kilay ang mahirap. Lalo na pag dito sa car. Ginawa ko pa yung salamin. Ayan. Okay na. And anong nangyari sa inyo? Eto, gamitin natin yung aking Super Face. Ano ba yung shade niya? Hindi ko na mabasa. Basta nga, ayan. Hindi ko na mabasa yung shade niya kasi ang liit. Yumuko na kayo, guys. Ayan, okay na. Gusto tayong konti sa lips natin. Gawin natin siyang blush. IKEA! Ayun yun, tamang-tama. Tamang-tama. Tapos na ako. IKEA! I know IKEA. Ayan na, okay na yan, guys. Ayan na yung IKEA, nakikita ko na. O, diba? Ito ang pinaka-favorite ko na cushion. Itong super face na to. Alright. Very hungry. Gutom na raw si Hola. Ayan na, guys. Ayan na rin yung IKEA. Kita niyo yung IKEA sign.